maganda itong ihaw dito sa Urdaneta. Medyo na ulit tayo. Tara guys, papasyal ko kayo kung saan pwede maraming ihawan dito. Headed by Ma'am Lilibet D. Doriano. Happy Fiesta! Of course, happy birthday daw sa asawa niya! Asawa ni Carlo, I love you so much daw! March 30 ang kanilang anniversary! Happy anniversary sa inyo! Shoutout naman sa Cupcakes East, West, and Main with Kagawad Balinis Teves. So ayan guys, nag-start na yung ihaw dito. Yung mais. And Sir Dennis Bernardo. Shoutout ulit sa ating Cupcakes East, West, and Main. Kaya mag-assemble na ang ating Ramis Bulurong. So, hugyan tayo kapapalapit na at mag-uumpisa na ang ating programa. Pero bago yan, gusto namin marinig ang sigawan ng mga taga-Urdaneta. 1, 2, 3, go! Sursurando TV pre. Ulang naman ang sigawan. Siyempre! Ay, Ma'am Marta Lucina. O Lucina. So yun guys, napakaraming tao dito sa bayan ng Urdaneta City. May video ka. Naimbag na walang Sir. Alright, so syempre, together with Senator Tolentino, we have our city councilors and of course our city mayor. Hello. Happy birthday Urdaneta. Yan, ready na! Let us have the first part of our program. May we call the exhibition performance of Urdaneta City University. Okay, drum and bugle, get ready. As we have the countdown. Urdaneta City in 5, 4, Teka lang, handa na po ba tayong lahat? Ihanda nyo po ang inyong mga pangsindi. Let's go! ready. Ready na tayo! Ready nyo na po. Wala, start na nga eh. Urdaneta City in 5, 4, 3, 2, 1. Happy first Pinaglakuan Festival! Woo! Let's go!
Again, palakpakan po natin our guest. Let's go. Alright, thank you so much! UCU Drum and Bugle Corps! Thank you so much! At syempre, Kamsat, may tugtugan ang ating Drum and Bugle Corps. Ngayon naman, matutunghayan natin ang Pinaglakwan Dance! Syempre, papakita sa atin yan ng Europe by Mr. Richard B. Fernandez! Palakpakan natin! UCU Orata Dance Troupe!
Yes! Grabe naman yung kasiyahan yung hapon Texas. Sobrang dami ng tao dito. Dito ka na daw, ano natin, Kamsat. Ayan, thank you so much po, Madam Principal Gina, Sir Gino Aspiras. Hello po, maraming salamat. Baktag Community. Ang SK Federation, Tristan, lahat ng department heads, mga board member Rosary, Nicole, Jan, mga barangay council, ang mga Ordaleta City Private Schools, ang pinuno ng kwerpo ng kapulisan, Police General Terrangalo, mag-ating pong head ng ating Pangasinan Police, Police Colonel Jeff Pangil, at lahat po na narito ngayon. Magandang hapon po ulit. Uulitin ko po, sa unang Pangasinan ako, nag-ihaw po ako dito. Mali ata yung ihaw ko, buti na lang, hindi ako napakain nun. Akala ko, yun na ipapakain sa atin, yung inihaw ko dahil sunog yung kalahati. Mabuhay po ang lungsod ng Ordaleta. Mabuhay po si Mayor Rami Barayno. Maligaya. Madam Rod, pwede na. Pwede na mag-asawa. Amoy meat. Wow, pwede na. Alright, dahil ako, naghahanda na ang ating mga guest band. Shout out pa rin ang mga taga-poblasyon, Downtown Toba, from Bipotong President Ramon. And shout out City Health Midwives ng CHO. Shout out na Puyok Elementary School Head Teacher Dr. Adonis D. Pagawisan and 7 teachers. Ano, Snow White and the 7 dwarfs. Sige po. Shout out GSO Department headed by Ma'am Emily Lucero. Shout out Don Alivio Fernandez Senior Integrated School. DOPSIS headed by Mr. Salvador and Robert Jr. Shout out Treasury Office, especially Ma'am Mel Grace Ander and Ma'am Bina Parayno. Ma'am Grace Under lang yun. Oo nga. Nakagalitan ka ni Sir Ay, Juan. Ma'am Bina Parayno. Sorry po. Shout out ko lang si Ma'am Flora. Si Ma'am Flora. Beshi, shoutout sa'yo. Ma'am Flora. Ay, Ma'am Flora, alam mo yan. Shout out Jaja Basco. Wala na. Shout out and happy birthday, teacher Angel Gizon and Sharmila Vinyes. Shout out to Lancacan Bakuran Elementary School headed by Dr. Bell Rose Lim. Shout out sa magaganda at gwapong teacher ng Mariano Q. Mipig National High School. May pinapa-shoutout si Sir Rick, yung jowa niya daw, Anonymous. Shout out Barangay Bulawe, Ordoneta City headed by Punong Barangay Alejandro Bautista Jr. Shout out po. Kaya yung barbecue po namin mamaya na sukunin namin. Thank Ay, you. wow, ako din. Eh, shout out Barangay ng Camarines. Hello. Pa-shoutout yan. Headed by Punong Barangay Tirso El Espiritu. Shout out
Ito, may maganda pala dito nag-iihaw, oh. Dito lang ako nakakita ng magandang nag-iihaw. Dito lang ako nakakita ng magandang nag-iihaw. Excuse me. Saan? Ay, kaway-kaway. Dito. Wala. From the city library. Wow, salamat. Salamat sa patahong ni Carla. Tahong ni Carla from City Library, Mampin. Malalaki ang mga tahong nyo, ha? O, amuyin natin ang tahong nila. Tahong na. Kaway-kaway. Salamat po, salamat po. Salamat, Mampin. Shout out to matino, mahusay at maasahan na DILG Urdaneta City Office headed by ang poging DILG officer, Sir Richard Leon. Ano, Sir Richard? Wala, hindi ko na nakita si Sir Richard. Nasaan siya? My office headed by Engineer Eduardo Fernandez. Mayasan Tagtag, Urdaneta. Alright, shout out ang Kuwait TV, bro.